Ayun. So, ang topic ay design of beams and shafts. So, problem 1, check muna natin ang given. Given, may beam made of steel, tas may allowable bending stress na allow is equal to 165 megapascal. Tapos may allowable shear stress na 100 megapascal. Ang pinapahanap appropriate W shape. So kung anong shape nung I-beam. Ayan, I-beam. So ang gagawin na lang nating guide yung itong procedure for analysis nasa page 569 ng book. Ayun. So, para mahanap yung W shape, kailangan nating mahanap yung S, yung flexure. Para or yung ang tawag dun sa S ay flexure section modulus. Section modulus, So, ano ba ang formula nun? S is equal to moment maximum over allowable stress, allowable bending stress. So okay na to, hanapin mo na lang yung Mmax. Paano mo hanapin yung Mmax? So kailangan nating mag-drawing ng S&M, shear and moment diagram, para mahanap yung maximum moment. Okay, bale kung meron tayong ayan, tapos sabit to, merong label na agad RA to, tapos merong RB, tapos merong 120 kilonewtons, tapos merong 60 kilonewtons, tapos ayan 2. So ayan, kunin muna ang RA. So yung mga reaction, global reaction. So mag-moment tayo sa A. Moment, summation ng moment A is equal to 0. So 0 is equal to, so positive 120 times 2 plus 60 times 6 minus RB times 4. So RB is equal to 240 plus 360. Tama ba? 360 over 4. So RB is equal to 240 plus 360 over 4, 150. Therefore, pag nagsum ng forces along Y, 0 is equal to RA plus RB minus 120, ito ay kilonewtons, minus 60. So RA is equal to 180 minus RB, which is 180 minus ano, so RA is equal to 30 kilonewtons. So ito ay 30 kilonewtons, ito ay 150 kilonewtons. So kung magdo-drawing tayo ng shear and moment diagram dito, kasi kailangan natin yung maximum moment. So ito yung shear, ito yung moment. First, RA 30, may 30 dito. 30, tapos dire-diretso, bumusog, dire-diretso. Pagdating dito, bababa ng 120. So 30 minus 120 ay ito ay magiging negative 90. Dire-diretso ulit, may akyat dito ng 150. So negative 90 plus 150, ito ay 60.
Sabi natin 60. Tapos, dire-diretso, bababa yung last, 60 yan. 60 pababa, sakto. Okay, so may shear diagram na. Ito yung kilonewtons. So, ang moment, from 0 ka, wala ka namang moment. From 0, ang area nito ay 30 times 2, so 60. Ang area nito ay 90 times 2, so 180. So, 60 minus 180 ay negative 120. So, may ganyan, straight. Tapos may ganyan. Ito ay negative 120. Tapos, ang area nito ay 60 times 2, so 120 ulit. So, babalik lang sa 0. Okay. Ibig sabihin, may Mmax na tayo. Maximum moment. So, Mmax is equal to 120. Therefore, S is equal to 100. Ito ay nasa kilonewton meter. 120 kilonewton meter over, ano yun? 165 MPa. So, ayusin natin. 120 times 10 raised to 3 Newton meter. Tapos, itong isa, 165 times 10 raised to 6 Pascal, which is Newton per meter squared. Bale, ang lalabas ay S is equal to 120 times 10 raised to 3 over 165 times 10 raised to 6. 7.2727 times 10 raised to negative 4. So, Newton meter over 1 times meter squared over Newton. So, meter cube. Ngayon, meter cube siya. Store natin sa A. Kung meter cube siya, ang nasa table ng S, itong x to x, ay naka-millimeter. So, kung naka-millimeter yan, ay di, ano natin, ang 1 meter ay may 1,000 millimeter, tapos cube, bali S is equal to A times 1,000 cube. 727.7273 millimeter cube. Ngayon, check ulit natin yung table. Ang S, kita naman, ang S ay naka-base sa 10 raised to 3. So, kung 10 raised to 3, usog lang natin siya ng 1, 2, 3. So, ang hahanapin natin, S is equal to 727. 727 times 10 raised to 3 millimeter. Tama. Sige, 0.27 times 10 raised to 3 millimeter cube. So, 727. So, check natin kung anong sabi sa next step. Nakuha natin yung shear moment, nakuha natin yung bending stress. May S na. So, hanapin natin yung S na ito kasi ito 'di ba yung S required. Sorry. So, ito yung S required. So, hahanap tayo ng S dito na mas malaki sa S required kasi nga siya yung required. So, yung S table must be greater than the S na required para kaya niya, para kaya nung I-beam. So, hahanap tayo dyan dito titingin sa ano na to, hahanap. So, naglilista. So, naghanap na ako. Tapos, pag nahanap nyo, ang next na gagawin is i-compare ito.
So, pag may mga hanap kayong lahat ng I-beam na greater than the required, hahanapin yung pinakamaliit na ito. Kasi para yun yung most economical daw, sabi. So, ang malalabas dyan kapag naghanap ang I-beam ay yung W410 times 46. Yan ang lalabas na I-beam. Anong next? Anong next? So, ang next, make sure that the selected section modulus S is slightly greater than S required so that the additional moment created by the weight is considered. So, ano ba yung ano natin? 727. Ang S netong 410 times 46 ay 774. So, tingnan natin, mukhang pasok naman, 727, 774. Pero kung ang ano is yung moment created by beam's weight, ano ba yung weight ng beam? Is, kung 46, kung times 46 kg per meter, weight, ang sabi is equal to 46 kg per meter, tapos 9.81 Newton per kilogram, kasi magiging 451 Newton per meter. Kung 451 Newton, nakabandang okay, saan tayo natigil? Dito sa 451 Newton per meter. Tapos sabi sa libro, magigi daw ang S required pag sinama yung weight nung moment na galing sa weight ng beam ay 733.10 raised to 3. So, pasok pa rin siya dun sa napili na 774. Kasi konti lang yung nadagdag. 727, naging 733. Ay, ang ano mo ay 774. Saan ang galing yung 733? Ang gagawin doon, uulitin mo to. Pero, kasi, ano ba tong 451? Ito yung load ng weight. Oo. So, kumbaga, magiging ganito na. Dito galing yung ewan ko kung kailangan pang ipakita ito, pero ganito. May RA ka, ganon din, RA ka, may RB ka, RB, meron ka pa rin nung 120 kilonewton, meron ka pa rin nung 60 kilonewton, pero itong 451 newton per meter ay dahil inano mo na yung weight nung beam. Ewan kung kailangan pa to, pero sige. So, kung iaano mo yung weight nung beam, nag-a-act daw siya ng 451 newton per meter. So, may ganito yan. May distributed load na 451. So, 0.451 kilonewton per meter. Magkakaganyan. So, kapag kinompute natin yung ano yan ulit, pag i-compute yan, edi, sige, magiging may concentrated load dito sa gitna, itong 451, so, 0.451 kilonewton per meter times 6 meters ang haba niyan, 'di ba? So 0.451 times 6 is
2.706. Bale, kung magmo-moment ako ulit, is equal to 120. 2. So, 120 times 2 plus 2.706 times 3. Ito yan, yung kulay blue. Plus 60 times 6 minus RB. Moment at A yan. RB times 4. Okay, so RB is equal to, ganun ulit kanina. Bale, ito lang, 240 plus 360. 240 plus 360 plus 2.706 times 3 over 4. So, ang RB ay magiging 152.0295. Store ko sa Y. Tapos, ang ay magiging summation of forces along Y ay RA plus RB minus 120 minus 2.706 minus 60. So, RA is equal to 30.6765. Store ko sa X. Okay. So, kung magda-drawing ulit, hindi ko alam kung kailangan to, pero sige. Bale, ito ay 30.6765 na. So, kung titingnan mo, may distributed, ibig sabihin, bababa yan ng paganto hanggang dito, which is 451.451 times 2. O, itong line, pero 0.45, so, 30.6765 minus 0.451 times 2. Ito ay bagong 29.7745. So, bababa siya ng 120. Ito ay V. So, bababa siya ng 120 minus 120. Ito ay 90.2255. Tapos, may pababa ulit. So, bababa siya ng ganyan na same. Minus ulit ng 0.451 times 2. Magiging negative 91.1275. Tapos, may paakyat ng RB plus Y. Magiging 60.902. Hindi na siya by scale, pero ayun. Tapos pababa ulit. Malamang magiging 60 yan. Tapos pababa nung 60 na ito. So, 0. Ayan. Bale, ang kailangan natin is maximum moment. Oh, maximum moment. Eh di, ito 0. Eh, tawagin natin siyang M1. M1, yung next checkpoint somewhere dito, tawagin natin M2. Same lang din naman yan, panigurado. Ng kung nasaan, tapos babalik na dito sa 0. So, kailangan natin makuha yung M1. So, M1 ay sum ng netong rectangle tapos netong triangle. Bale, ang M1 ay 29.7745 times 2 plus 30, yung triangle, area ng triangle. Ang area ng triangle na yan ay 1/2. Ang base mo ay 2. Ito yan, 2. 2, 2, 2. Ang height mo ay yung, so 0.451 times 2 lang din. So, ito lang yun. Ito lang lagi yun. Bale, M1 is equal to 29.7745 times 2 plus 1/2 base na 2 times height na
0.451 times 2, 60.451. So, ito M1. So, M2, alam na natin yan, 60.451. Ang M2 ay ganun din ito. So, area nito, tapos area nito. Di M2 is equal to 90.2255 times 2. Ito yon, area nito, tapos ito yung length, ito yung width, o kung ano man. Ito yung 90 eh. Ito yung 90. So, times 2 plus 1/2 base na 2 ulit. Base, ito. 2. Height ay ito. Di 0.45451 times 2 ulit. Okay, so M2 minus pa natin siya sa ano? M1 minus. Okay, ba't minus? Kasi galing M1 eh. Para relative na sa M1 yung ibababa niya. Okay, so M1 minus 90.2255 times 2 plus 1/2 2 times 0.451 times 2 negative 120.902. Okay na, ito na yung max. So, S niyan ay ano ba yung S? S ay 120. Ito ay magiging yung bago, tas 165. Okay, so 120.902 times 10 raised to 3 Newton. Newton meter. Over 165 times 10 raised to 6 Newton per meter cube. Bali, ang lalabas na S ay wait lang. 120.902 times 10 raised to 3 over 165 times 10 raised to 6. 7.327 times 10 raised to negative 4 meter cube ulit to. So, kung check natin yung sabi sa book na 733, ayan, nakamukha na. I-convert na lang yan ulit. Kamukha na 733, 733. Ayan, nabuo na. So, yan yon. Doon galing. Ibig sabihin, under pa rin siya nung pinili nating W10 times 46 na 774 mm cube. Okay, ayun na yung ito lang yung ano, ito lang 'yon. Ito kasi ito yung book. Okay, ito 'yon. Okay daw, ito. Yung actual maximum moment. Ayan 'yon. Kinonfirm natin yung 733. Kasi mag-iiba moment kapag kasi ang sabi dito sa simula, as usual, parang weightless ang bar, ang beam. Pero dito, kapag yung actual moment M-max, hindi na magiging weightless kasi may mass per meter ka na nung beam. Ito yung mass per meter eh. Ayun. Ayun. Tas, ayan. Ito din yung sabi din sa bending stress. Okay na yung bending stress. So, approve yung W410 times 46 sa bending stress. Ang next na i-check ay yung pang shear stress naman. So, para sa shear stress, ang shear stress kasi yung beam, I-beam, kung nyari yan yung I-beam, oops, nyari yan yung I-beam, yung V, yung shear stress is andito. Diyan nag-a-act. Parang andun din sa shear formula. Yan din yun. Andyan nag-a-act. So, ibig sabihin, ano ba yung shear? T is equal to V over A. Force or F or P. Force, kung ano yung force,
Tapos yung area ng acting ng shear. Bale, ano yung... So, T average ay... Ano yung V? Ano yung V? Kasi ito magiging V over A. Ano yung V? Ang V ay yung maximum V natin dito, which is 90. Ito, maximum V. So, 90 kilonewton. Ano yung area? Ang area, ang sabi, ito daw. Ano ba? Ito daw. Yung web lang. Kasi 'di ba may parts to? Ito yung ayan. Ito yung web. Ito yung flange, yung flange. Ayan. Ayan yung ano. Bale. Ano? Ayan, ni web flange. Bale, kung ang area nito, meron dito sa table ulit. Ayan. So, ang hinahanap natin, balik tayo. Ang hinahanap natin ay yung D, which is ito, D. Tapos yung thickness, TW. TW. Ayan, ito. Kasi ito yung hinahanap. So, kung check natin yung sa W410x46, 410x46, ang D ay 403, ang TW ay 6.99 millimeters. So, ang area niyan ay 403, 6.99 millimeters squared. Ayun, ang nasa book 876, pero ang 876 ay dito 410 times 67, baka ako na mali lang. So ayun, based dito 410, 46, 403 saka 6.99. Tapos edi ayun, bale T average is equal to 90 times 10 raised to 3 Newton over 403 times 6.99 millimeters squared. Convert natin tong 1 meter ay 1,000 millimeter squared. Bale, T average yan ay magiging 90 times 10 raised to 3 over 403, 6.99 divided by times 1 over 1,000 squared. 3, 31,949,222.04 Newton per meter squared. So 31 times 10 raised to 6 Pascal, 31 megapascal. So ito yung T average. May given kanina na maximum allowable 100. So pasok na pasok pa. Ayun, so check ulit. Check ulit yung W410x46. Pasok ulit siya dun sa bending stress. Pasok din siya sa shear stress. Check, check. So, final answer na. Yehey.